Okay, we're here at DNC3 Pagudpod. Magro-grocery lang po ng ano. Paglameng ka, madam. Eh, nagipanan yan. Baka madiunay mabaling sinasangkot kanya. Ay, ate. Skyflex. Napait latan, napait no maditi na samit. Kay Peter? Kanya. Bread. Ay, di ra bay? Latan ang tablet kasi palaman to mo. Ako nga nakita ti bagini. Oh, nagdrakkel bagyo. Dito no kate napintas nga paggatangan mi ni Ma'am Kits. DNC3 no ka from Pagudpod. Shy gayang. Okay. Mabalin ka sa rito, sir? Sino mabalin? Sino TTCMS Bayan? Yung babae? Sir, ay siya sir. Sir, si founder da, sir. Si founder da, sir. Buwan ba di? Si team leader da, sir. Chuck, sir. Ang mapantay group, sir. Sir. Bok, amba! Dan! May kat, ay, dakay lang na. Dakay lang. Saan? Duwa kayo, Bok? Dakay lang, sir.
Okay, we're here at Adams, Ilocos Norte, guys. Yun. Welcome po ang One Ilocos Riders Club po dito sa Adams. Salamat sa mga kapulisya po ng Adams sa pag-assist sa amin papunta sa prospect po namin na tutulungan po para sa charity ng One Ilocos Riders Club. Thank you po. Okay guys, we're here at Adams, Ilocos Norte with the team One Ilocos Riders Club. Okay. Yun.